What can you buy for 25 euro in Italy? Ito yun. So, first time nating mag-haul. So, itlog, American bread, zucchero, siyempre, latte, milk. Meron tayong Parmesan cheese, Julienne mozzarella. Yan. Isang talong para sa aking pinakbet. Ganda-ganda ng talong nila. Eto. Meron tayong whole chicken. Parang 4 plus ito. Wala siyang 5 euro. Which is, magkano ba yan? 300? Almost 300 pesos. Dried fruit. Ang gawa ko ng cake. Quick noodles. Gamberetti shrimp. Ito. At saka ito, manzo. Siya, beef noodles. Ang importante. Ang aking kape, Nescafe Gold Decaf, dahil bawal ang strong sa akin. Medyo mahal to, 560. Yan. 560 is magkano ba yan? Mga sa 300 pesos. Ayun lang pala. At saka, 4 na pirasong hotdog, parang 79 cents, 50 pesos. Mami. O, diba? Ito na lahat siya. Parang yung chicken, mas mura na nga yata dito. Almost 1 kilo. 775 grams. Ito namang American bread is 150. Parang gano'n. So, 1 euro 50. Which is 75 pesos. Ang itlog, 6 pieces. This is 2 euro. 110. Yung gatas, mura lang yan. Wala pang 1 euro yan. 50 pesos. Itong isang talong ay 120. Nasa 70 pesos yan. Yung sugar is less than 1 euro. Parang 80 cents lang siya. So, nasa 45 pesos. Itong Parmesan cheese, walang 2 euro yan. Nasa 70 pesos din yan. Noodles naman ay 120. Ang importante sa akin yung kape. Ayan, wala nang laman. Ito, lahat, napaka-unti, pero this is worth 25 euro, which is 1,300 in pesos. Ayan. Hindi ko lang alam kung mahal siya or mura din siya dahil sa Pilipinas napakamahal ngayon. Ayan. So this is just a short video para lang magkaroon kayo ng idea what 25 euro grocery haul looks like. Thank you for watching and consider subscribing. See you in my next one. This is Jan Can Cook Kitchen. Bye and happy Monday. Ito pala yung kanyang resibo. Sigma. Total is 22 euro.